So ngayon mga idol, nagbabalik na naman tayo, no? So ito pala mga idol yung RPM light indicator. Ito po siya. Mag-iilaw po siya dito pag halimbawa naka low mode, naka low po kayo mga idol. Mag-iilaw po siya dito. Halimbawa pag nakaabot kayo ng 4,500 RPM. So ganun din po 'yan dito mga idol kung mag-high kayo. Pag mag-high kayo na aabot siya ng 8,500 RPM. Mag-iilaw po 'yan siya dito mga idol para palatanda ang magsi-shift gear ka na. Pero di naman Kapal ng mukha mo. di naman siya nakasira ng engine ng motor, kasi ito guide lang to siya sa pagkakambyo. Kung kailan ka pwedeng kumambyo, ita-timing nyo lang siya, kagaya nung di pa marunong magkambyo ng mga ganitong motor. So yun lang mga idol. Meron po siya dito nalabas mga idol na tulad nito, low at saka high. Kaya po high. Tapos pag gusto nyo gamitin low, mag ano po yan siya. Pag naka low kayo mga idol, kailangan nyo mag shift gear, kailangan umabot kayo dito sa 4,500 RPM tulad dito mga idol. Ayan, puntahan po natin. Ayan. Pag naka-high naman kayo mga idol, kailangan nyo kayong naka 8,500 RPM. Paano mag 4,500 RPM mga idol, at saka 8,500 RPM. Mga idol, ang light mode pala ng rider carb ay isa lang po to siyang guide kung kailan ka pwedeng magkambyo. At ito po ay hindi nakasira ng makina. At yun lang po, at maraming salamat sa inyong pagpanood. Sana mayroon kayong tutunan sa